PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong Panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Karanatang kiligin at ating laruin, Lotto Games Aquino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakaskas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin ito, kakayanin. Magandang hapon po muli sa inyong lahat. Simulan na natin ang actual draw for STL draw number 2228. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Winning number is the number 18. Number 18 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Second winning number is the number 3. Number 3 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 5 p.m. for today are the numbers 18 and 3 in exact order. The numbers 18 and 3 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo at dito po nagtatapos ang ating draw para sa hapon ito. Ako po muli si Donald James Sarmiento, nagsasabing PCSO, hindi umuulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for 5 p.m. draw today. Numbers 18 and 3 in exact order. Numbers 18 and 3 in exact order.
nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panalo.